Island hopping muna tayo mga kailaw. Yeah, let's go! Karamuan. Papasok na po tayo sa Karamuan. Ingay ako sa likod. Sige lang. Ibasad ako, ibasad sa ano. Island hopping tayo ngayon. Hello mga kailaw. Sir, Shout out. Shout out, yo. yung apaka nalaglag. True lang. Ayan yung mga kasamahan natin, no? Yan yung mga yan yung mga vlogger. Yan, mga kasama ko po sila ngayon. Ngayon po si Sir Edgar. Ayan na yung mga bangka, oh. First time ko makarating po dito sa Karamuan. Napakaganda po talaga dito sa Bicol. Mabilihan ng souvenir dito sa Karamuan. Hey, let's go! Hi, welcome to Karamuan. Yeah. Yes. Hey, Karamuan, yes, hey! Yo! Anong feeling mo? Yan, sasakay na tayo dyan. Yan, pila-pila natin yung dagat. Sakay na tayo, di ako sa likod. Boy, sino tanili ko? Hi, pwede mag-hello? Yeah! Nag-enjoy? Hello! Pwede mo na isla daw. Let's go! Go! Full ahead! Gapo. Gapo. Ah, bye-bye na may ano. Sige nyo, ano yung bakal ba nyo? Kaya, dito na ako butan. Malinaw, no? Okay. Mantaran mo na. Kita food. Dumansalin po. Mga food, sa mga food, boys. Tayo. Baba muna tayo.
Ang ganda. Anong lugar to? Ano to? Laos. Laos Island. Naman. Ay, ganda dito. Ang camera. Hoy, ang Chibugunta. Grabe, ang ganda. Anong isla na yan? Anong isla? Laos. Hello mga kailaw. We are here at Paramount Island. Laos Island. Akala ko tumangat sa kuya sa may bangos. Ganda ng mga bato. Ang ganda dito. Kain muna tayo mga kailaw. May parating na naman bagong ano. Kain. Tingnan niyo yung ano ng buhangin. Pinong-pino. Akala mo pulburon. Yung dagat. Ang yung bangka na sinakyan namin. Ang ganda dito. Ang linaw. Talon. Arya, yun na. Baba na naman tayo. Pangalawang isla to. Talon. Yung mga kailaw, ganda dito. Yun yung lugar nito. Ikat natin. Ayun, oh. Ano yung makikita dyan? Yan, pag umakyat ka dyan sa taas, mayroon ka daw makikitang bangos dyan. Urban legend na bangos. Ah, yan yung ano, yan yung mahirap din umakyat dyan, no? Tapos pagpababa, mahirap din. Hindi ako akit, baka mahulog pa. Ako, kami hindi na kami akit. Yan yung mga kailaw, oh, yung ano, yung formation ng ano niya, ng bato. Matutulis. Ah, panag-crack pala, ganito pala ang kulay niya. Kulay puti. Tomas Pino pa ito, no? Yung pinuntahan doon natin, medyo ano pa, no? Tomas Pino na. Pero ito siksik eh. Siksik siya. Matigas. Kahit umapak ka, hindi mababaon yung ano mo. Yung paa. Yeah.
Maalat, mas maalat po yung ano dito eh. Dagat. Oh, mas maalat dito, no? No? Diba doon sa isa hindi masyadong maalat, no? Ito parang mas ano eh, no? Siguro sa ano yan, kasi yung buhangin iba ano. Nagbablog ko eh. Hello, what's up? First time ko po maligo. First time yung Ngayon lang po maligo. ako nakaligo dito sa dagat. After 10 years. Kita mo yung dagat, nangingitim na. Naliligo po talaga ako after 10 years. Ay po, shout out po sa mga Pasakaw. Shout out daw sa mga taga Pasakaw. Basta gawin dito pa sa Pasakaw po kami. Boreas Shout out sa Shout out po Axel Resty. Napaka-pogi. Sana all. Shout out po sa staff po ng Maried. Manager. Yung manager natin. Kapag yun, sabi ko para ano, 5. Ganito ang halo sa Ba island. natin ng halo-halo sa island. Picturing yan. Ito pero ko tinakaro ka na. Halo-halo tayo. Libre ni boss. Thank you po kay Sir. Masarap pag yun. Ayo. At naman nun. Mababa ka rin. May nakakigilid. Kaya mababa ka dyan sa loob ng saro. May nakikigilid eh. Dito na tayo sa pangatlong isla. Tugawi ka rin Ayun, linaw. oh. Tugawi yan, tugawi ko. Tugawi ko. Tabi sa Baglupang. Punungan yan, bakit tugawi? Punungan. Ang tugawi, ako sa Baguio. Kulungan na rin. Punungan. Hunungan. Ayun, daming mga ano, speedboat to. Ganda po ng isla, no? Pero hindi Ah, po may kami dyan, dito kami. private ata yun dyan. Private siguro yun dyan. Ganda, oh. Yun, mga kailaw, ano na kami, pangatlong ano to, pangatlong isla na. Iba na naman yung ano, iba na naman yung pinakabuhangin niya. Sumakay ako sa jeepney. Yun oh. Ikaw ang tatabi. Sir oh. Sir. Sir oh. Video to sir. Video. Pangtulong island pero baka Ayo. ang pangaran. Boys! Oh. Hindi namin alam. Boys, go! Video yan sir. So si Sir Edgar. Ayan, salamat kay Sir Edgar. Nakarating po kami dito sa Karamuan. Ang ganda ng mga lighting nito. Kung gusto nyo lang mag ano ng lighting, kontakin nyo lang yung Maried. Oh, sige, dive. Woo! Araro! Ararumon! Tabo, layo pa sa amin. Simula Naga City hanggang Karamuan. 3.5 to 5 hours ang biyahe. Iba-iba po ang ano, ang buhangin, iba-iba. Mara, yan yan si Baby Lads. Ay, mag-picture dyan, oh. Ayun ang picture mo.
Rin dyan. Pang-apat na to. Ayun. Powder man ano. Mas maano doon dati no. Parang asukar. Oo. Parang asukar ng pula. So ngayon mga kailaw, pang-apat na isla na po yung napuntahan po namin. Kaya't uwi na po tayo. Nakaapat na idol lang. Nakaapat na island lang kami, hindi kanaya sa oras. Uwi na. Saya. Ay, nakarating din. So mga kailaw, nakabalik na nga po kami. Umabot na po kami ng alas 5 ng hapon.